Magandang umaga. Today is January 31, 2023. So, ang goal ko o ang gagawin kong isa sa mga plano kong gagawin para sa aking plano ay yung insert siya or yung envelope para sa stickers. Kasi tuwing gagawa ako tuwing magsusulat na ako dito sa aking planner, lagi ako naghahanap ng mga stickers ko. Ang mga stickers ko ay notebook or book stickers. Pero may mga natanggal na. Tulad nito, mga natanggal na siya. Sticker book ko. Ngayon, tuwing magsusulat na ako sa aking planner, dito sa aking planner, lagi akong titingin muna pa isa-isa hanggang sa parang time consuming na. And then, ang ginawa ko, so I removed those stickers na yung mga important stickers na everyday stickers na ginagamit ko. Ang ginawa ko, I just insert those stickers dito sa loob ng aking planner. So yan, nilagay ko na dito. Pero sabi ko, I think it's much better to create, ang tawag nila ay envelope stickers storage. So I'm gonna create that one. Then, meron na akong naisip na gagamitin. I hope it will work. Ito yung gagamitin ko. Nasukat ko na siya, pinag-practicean ko na siya ng konti. Ito yung magiging parang design ng sticker, nung envelope. 5.50 ang wide. Yan, ito na sinukat ko na pala siya. Tapos ang height niya is 8 inches. Hindi naman siya big. Ito yung planner. Parang ganyan lang. Gagamitin ko to seal inside ng sticker envelope. Okay? Wish me lang. And also, I'm gonna use also the Happy Planner Puncher para to sa side ng sticker envelope. Wish me lang. So, let's start. So, ito yung aking planner page yung sa loob na, and these are the stickers. Ito yung mga usually na size na stickers na I'm going to insert doon sa aking magiging storage envelope. Then ito yung parang pinagplanuhan ko ng pangalan niyan, measurement na gagawin kong storage envelope. Then this is ito yun naman yung aking naisipang plastic. Gusto kasi ganito clear na para pag halimbawa kailangan ko ang stickers, it's easy for me to see what's inside of my envelope. Storage. Ganyan. Hindi ko alam kung tawag to. Okay. So, ang sabi ko kanina, ang size is 5.5 yung kanyang width, and ang height naman is kailangan nasa 8 inches lang. Pwede naman ganitong size. Kunan ko nga. Ayan. Ito sakto to. Alisin ko muna to. Ito sakto siya. Makaka-create pa ako ng dalawa. Kasi dito sa side na to, kung mapapansin nyo, ito yung aking magiging parang puncher. Dito kasi ako magbubutas. Pero okay lang naman kasi kung pag na-seal ko to, okay lang naman na maputa siya. Ang mahalaga, yan, marami pang space. Alam nyo, marami kasi akong gamit dito sa sa akin na instead na bibili ako, may nakita ako maganda sa Timo, kaso sabi kong ganyan, imbis na bibili ako, bakit hindi lang muna kaya ako gumamit? Kumbaga, maging resourceful ba? Ang dami kong gamitin ko itong aking Martha's keyboard. Pwede naman. Para mas madali.
Ipapakita ko dito kahit paano maglagay ako ng ganun. Dito. Yan. Yung kahit konti lang. Ayan. Dito. Mas maganda kasi gamitin yung ganong mga cutter. Kasi at least diretso siya pantay. Now, ito ang kinakabahan ko. Plastic film sealer, operating instruction. Put the plug in the power, no power is consumed in case you do not press the handle. Adjust timer to preliminary setting for thickness of bag to between 1 to 8 seconds, as smaller as possible. Save the handle about 1 second after the signal light is off automatically while you press the handle. Tagal ko na itong binili. Kasi diba gumagawa ako ng mga banners, cards, invitations, ganyan. Okay. So, sabi ko, bili ako ng ganito para pag-seal ko dun sa aking mga cards, sa mga ginawa ko. Okay. Yan, kahit pa paano na-sealed na siya. Ayoko lang ayan, perfect. Ang gamit ko ay yung 5, more than 5. Ano ko pa, seal ko pa. Ayun, perfect. Binisip ko lang ito. Ang dami din wala. May buhok pa. Yan, perfect. Ngayon, ito yung dito naman. Yan. Yan, isa pang sealed. Okay, na perfection. So, ang ginamit ko ay yung 5. More than 5. Akala ko hindi na-function. Function pala siya. So, ito yung aking envelope storage sticker. Nilinis ko siya kasi parang ang dumi-dumi. Ngayon, subukan ko kayang konting ganyan lang. Yes! O, diba? Okay, fold para makita ang gitna. Ayan. Ayun. Ayan, yung mga butas. Now, sabihin natin dito tayo kasi mag-February na. I'm gonna put this storage sticker envelope dito sa bawat
sa loob ng aking plano. Yan ang pinaka-purpose niya. Okay. So, ito yung mga stickers na practice kong ginagamit. Ito. May ko sulat dito. Ito rin. Ginagamit ko rin ito. Ito din. Ginagamit ko rin ito. So, mas madali na sa akin na yun ang paghanap ng mga stickers. Instead na i-open ko pa to, hanapin ko yung mga sticker. So, mas maganda ang dito na sila. Ito ang parati kong ginagamit. Ito rin. Then, pag naubos na to, I'm gonna use this one. Now, ilalagay ko sila according to sa aking pangangailangan. Then, ito rin. Ginagamit ko rin to. Ito, ginagamit ko to. Ito, after, nasan yung isa pang ano. Yan, to, ginagamit ko to. Ito, yan. So, these are the stickers that I always use every day. Now, okay, push it through. That's it. That's it. Yan. Sticker envelope insert. That's it. I like it. Diba? Para pag halimbawa oops, madali na sa hanggang. Thank you for watching. And then, if you like my video, please hit like, subscribe, and you can share my video. Thank you! Wow! First time. Ang ganda na ng aking plan. Maybe next time, I'm gonna make... Ang ganda na. Bye! Thank you! So, ito na yung aking storage envelope sticker or sticker storage envelope na ginawa ko. Mabilis lang siya. First time kong gumawa, and then nag-isip lang ako, siguro mga ilang araw ko siya bago ko siya ginawa, tapos yung practice lang. Ngayon, ito yung pinaka-ano, the result, and then I am happy on my sticker. I'm happy. Thank you. Bye-bye. See?